Ang pabula ay kwento na nagbibigay ng aral kung saan ang tauhan ay pawang mga hayop. Ang matsing ay tinatawag ding unggoy. Maraming kwento ang nalika tungkol sa matsing. Alam nyo ba na ang paboritong kwento ni Dr. Rizal ay ang matsing at ang pagong? Ang susunod na kwentong pabula ay patungkol din kay matsing. Aralin 4, si Matsing at si Buwaya. Natanaw ni Buwaya ang dumarating na si Matsing. Sumisi ditong papalapit sa pampang, sumampa sa malaking bato at naghintay kay Matsing. Kaibigan, kanina pa kita hinihintay. Masiglang bati ni Buwaya. Himala, bakit? Tanong ni Matsing. Alam mo ba na may kasiyahan mamayang gabi sa kabilang pulo? May malaking piging para sa Haring Leon. Imbitado ang lahat ng hayop sa kagubatan. Pagbabalita ni Buwaya. Siya nga ba? Maghapon kasi akong naghanap ng mga saging kaya wala akong akaalam-alam. Totoo ba yan? Baka binabola mo lang ako. Sagot ni Matching. Lumingaling nga si Matching, tahimik ang paligid. Naisip niyang nagpunta na roon ang mga hayop. Kaibigan, hindi ako marunong lumangoy, sabi ni Matching. Paano ako makakapunta roon? Ikaw naman, parang hindi tayo magkaibigan. Hala, sakay na sa likod ko, dadalhin kita roon. Alok ni Buwayan. Tumalon agad si Maching sa likod ni Buwaya. Nang nasa kalagitnaan na sila ng lawa, ay sumigaw si Buwaya. Walang pagdiriwang! <laughs> Ikaw ang aking pagpipistahan! Masayang sigaw ni Buwaya. Nabigla man ay hindi nagpahalata si Maching. Patid niyang tuso ang Buwaya kung kaya't malakas na lang niyang tinanong ito. Alin ba kaibigan ang gusto mo sa katawan ko? Tanong ni sa tawa ng tawang si buwaya. Ado pa nga ba kundi ang masarap mong atay. Ngayon lamang uli ako makakatikim ng atay ng hayop. Sagot nito. Bakit ngayon mo lang ito sinabi? Malaki at sariwa ang aking atay. Sinasabit ko kasi ito sa malaking punong kahoy sa gilid ng lawa kapag umalis ako. Ganoon din ang ginagawa ng iba pang mga hayop. Sa pamamagitan kasi nito ay napapanatiling sariwa ang aming atay. Paliwanag ni Maching. Ganun ba? Sige. Balikan natin. Iyon ang gusto kong kainin. Hihintayin kita sa malaking bato sa ilalim ng punong kawayan. Tugon ng natutuwang si buwaya. Bilisan mo ang paglangoy. Tanaw na tanaw ko na ang iba pang mga atay bukod pa sa akin, sabi ni Maching. Mabilis ang ginawang paglangon na walang pagsidlan sa galak na si Buwaya. Nang mapalapit na sila sa gilid ng lawa, agad-agad na tumalon si Maching mula sa likod ng Buwaya. Tumayo ito sa pampang ng lawa at ngumiti kay Buwaya. Salamat, kaibigang Buwaya. Umuwi ka na at wala kang makakaing atay. Ang atay ay bahagi ng aking katawan Nagalit si Buwaya Ang mahaba niyang buntot ay winagaswas niya sa tubig Umalon ng napakataas at kamuntik ng matangay ng alon si matching <laughs> Sukab na Buwaya Itanim mo ito sa iyong isip Ang kawikaang Ang mag-isip ng masama sa kapwa ay madalas tapahamak. <laughs> Sigaw ni Matsing, sa galit na galit na si buwaya.